Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga pusit. Dito tayo sa Matnog. Hindi naman natin ang peripaskat kasi isang lang ang paskat dito naman. Ang M11 nandun sa Batangas, nag-rescue daw sa isang barko kasi nakasagihan yata sila doon ng isang barko. Kita nga si Baturado sa kayo Baklava. Baturado! Sa na dito. Sasakay sila sa Santa Clara, Pugsitoteng. Diyan o. Kami, hintayin namin yung isang paskat, Pugsitoteng. Pero di pa alis ang Santa Clara. Alas 6:30, Pugsitoteng. Pero ang araw, ang ganda ng sikat ng araw. Shout out sa mga taga Matnog, si Matnog Bus Paring at si Jason Say at si amigo natin dyan, yung pasahero sa Eagle Star. Si 7:30 pa daw ang paskat darating, Pugsitoteng. Pugsitoteng. Yan yung mga tropa dito sa Matnog. Ay, dami ko Pugsit. Umalis na sila, Pugsitoteng. Mamaya pa kami kasi wala pa ang paskat. Shout out kay Migo, yung taga Nabal, sakay sa ayun o, nandun sa taas. Wala pa yung paskat o. Pugsitoteng. Bye bye Santa Clara. Iwanan mo na kami dito sa Matnog. Good morning mga kami Pugsit sa mga taga Peripaskat. Ito na. Baba na yung karga nila galing Samar. Kami naman napapalit dyan sa 5 Peripaskat. Shout out sa mga taga Kurong Paskat dyan. Peripaskat Kurong. 108. Dalawa pala yan o. Ah, 88 108. Bagong rehab yan mga Pugsit. Si Mr. Ong. Ano si Mr. Tutor, taga Bohol.
Oh, shout out sa mga mga Muslim dyan, oh. Yan, Muslim and Christian. So, baga mga nang bligid ay. Baga pa na yung bligid? Baga pa na. Ano na kabuan? Sila? Ano? Bye. Pero dito na Gana siya. dito na siya, wa na na. Oo. Kaya aligid mo yung matibay. May kumisa to, rehab yan, rehab. Gusto tayo ko. Ganda po ka rehab po. Gusto tayo ko. Guwapo mga biyaheng Mindanao. Hindi ko gusto to. Si Mr. Hong. Talaga Iloilo at taga-haro yan. Hindi ko gusto. Naligaw sa Mindanao. Wala na kasing biyaheng Iloilo. Ganda ng mga motor na, oh. Kulang. Oo. Tayo balik tayo po. Tayo po. Tayo na naman. Maragalan. Pag marami ka na ano. Yeah. May bisita tayo, may kabuksit. Shoutout, May bisaya po, may kabuksit. Taga Quezon Province. Makati, Promise, oh. Jayan Mindanao. Libot niya ako Pilipinas. Hindi po talagang Pilipinas, may kabuksit. Hindi na mga motor nila. Titirahin ng 4 na araw. Kaya ang kanilang dalang motor, oh. Maganda. Mga big bike. Abangan namin sa ano mo yun kaya. BMW, kabuksit o tank. Abangan mo lang. Ay, init ko pa eh. Init. Isilong lang kami sa bus ni Kuya. Naki-aircon muna kami. Shoutout pala kay Giovanni Balaba. Kung kilala mo to, Giovanni. Mr. Giovanni. Kung ano, kami ang mga bago mong Ay, subscriber. follower. Focus na lang eh. Baba nga ako eh. Di ko yung mga motor nyo. Sige, dito lang muna kami Kuya. O sige, palamig lang muna kayo dyan. 15,000 followers. Palamig lang muna kayo dyan. Salamat ha. I-subscribe po kita. Eh, mga motor nila may kabuksa to. BMW. Mag-ikot sila sa buong Pilipinas. Bugsit na tayo. Dito tayo sa Matnog. Ano sila sa loob ng bus, nagpapalamig. Sinusundan nila yung mga tracking nila. May mga tracking na sila. Yun, namimigay ng ano. Ayan. Mga vlogger siguro yan. Hindi. Meron set, ikutin lang buong Pilipinas, mga lover yan. Pasok na sila. Mahaba lang yung BMW, 1.10. Mga lover yan, lover.
operasyon. Yung mag-isa lang galing Maynila. Ang galing Pitex. Kumusta man? Okay lang. Smooth. Bihira lang ito makita. Oo nga eh. Kaya, Hindi ka pa nakabalik. dito na ako naka-duty. Dito ka na? Baba lang, papasok. Lagi? Oo. Bakit? May camera mo. Nandiyan lang ako. Baba lang yan. Okay, bigyan mo. Buti kapit sa kanan. Ano? Oh, kanan mo. Parang dito. Yan. Okay. Bilo. Okay. Okay. Mataas sa dagat eh. Kanan. Nakabili na kami. Wala. Nakapakala kami kanina. Wala ka mo. Nahuli ka na. Nahuli kita. Nahuli na. Wala tayo, ubus na. Ubus na ang sticker. Di pa na pagawa. Uy, wala na laman. Sticker ka. Wala na. Sunod na. Magawa pa ako. Eh. Hello, amigo. Ang merenda. Wala na laman ang wallet ko. Ubos. Ubus na eh. Yan, tulungan ka tayo. Wala meron dito. Ubus na ang laman ang wallet ko. Ah.
ba siya? Hindi nagkanan to? Oh,